Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon. Taga rito, kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalan ka rin January 19 ho ngayon, araw na ng Huwebes. Kumusta ho kayo? Yung mga kababayan natin na ika nga nasa trabaho na, ano? Kumusta ho kayo? At naway, nakapagmerienda na rin kayo sa mga oras na ito. At syempre, yung mga nasa biyahe po, yung mga nasa kalsada, na nakikinig, naka-on yung kanilang mga Facebook Live, ano, at pinakikinggan tayo sa mga oras na ito. Sige ho, makinig lamang kayo pero tutok ang mata sa kalsada para iwas ho sa anumang mga aberya. At narito na po ang mga malalaking balitang nakalap ng ating news team ngayong Huwebes ng umaga, January 19. Ito ho, tricycle route plan dapat ayusin ng mga local government unit kasunod ng ban sa National Highway. Ayon ho yan sa DILG. Ilang TODA at transport leaders nanawagan sa mabilis na pamamahagi ng fuel subsidy. Suporta sa magsasaka at hindi sa traders kailangan para mapalakas ang onion industry. Ayon ho yan sa Magalang Onion and Vegetable Growers Association dito sa Pampanga. Clark International Airport Corporation muling nakakuha ng ISO certification. At 7 bachelor programs sa City College of Angeles nakakuha rin ng accreditation mula naman sa Alcocoa. Kabalen Karihiyon na ipamahagi na ho yung fuel subsidy para sa mga miyembro ng Tricycle Operators and Drivers Association o TODA sa 3 probinsya ho dito sa Central Luzon. Ayon ho kay DILG Region 3 Director Anthony Nuida, 870 members ng TODA ang napagkalooban ho ng tig-1,000 piso. At pinakamalaking bilang ho dito ay nagmula sa Bataan na merong 645 na benepisyaryo. 176 naman ang tumanggap ho ng nasabing subsidiya sa lalawigan ng Bulacan, habang 49 sa Nueva Ecija. At naganap umanong pamamahagi nito pong nakalipas na January 10. Patuloy pang nakikipag-ugnayan ho yung CLTV 36 sa LTFRB Region 3, kaugnay ho ng budget allotment naman at kung paano yung magiging proseso ng distribusyon sa iba pang mga lalawigan. Kaugnay ho ng balitang yan, nanawagan naman ho yung ilang miyembro ng mga transport group gaya ho ng Confederation of Passenger Transport of Central Luzon at ang TODA o yung Tricycle Operator Drivers Association ng Ciudad San Fernando na bilisan ho yung distribusyon ng ayuda dahil hindi pa rin daw nakababangon mula ho sa krisis dala ng pandemya itong ating mga nasa transport sector, particular ho itong mga namamasada gamit ho yung tricycle. Nanawagan din sila naging gawing malinaw ho yung proseso ng master listing upang sa gayon ay hindi umasa at mauwi sa wala yung paghihintay po ng marami sa ating mga kababayan na nagsumiti raw ng kanilang mga impormasyon, kanilang mga numero sa GCash at yung mga ID para ho sa ayuda na nais sana nilang tanggapin. Yan ho, pakinggan ho natin ang pahayag ni Kuyang Dan Yumul, ang chairperson ng Confederation of Passenger Transport of Central Luzon, at ni Kuyang Buboy Miranda, ang presidente ho ng Tricycle Operators Drivers Association ng Ciudad San Fernando, kaugnay ng usaping iyan. Opo, para naman po sa DOTR at DILG dahil sila po may mandatos niyan. Sana yung may konkreto tayong programa para sa mga super, yung mga lingkod lansangan, kumbaga kami po yun. Hindi naman natin kayang pigilan yung pagtaas ng presyo ng produktong petroleum pandaigdigang merkado. Tayo naman po may control sa budget, DILG, DOTR. Sana naman maiayos. Ngayon, kami naman po mga driver operator, nag-aayos naman po kami. Kaya nga may business permit kami kinukuha taon-taon .
May MTAC kaming kinukuha sa inyo taon-taon. LTFRB may prangkisa kaming mini-maintain taon-taon din. Walang dahilan para yung matigagal o madelay yung programa para sa amin. Para po yung serbisyo, considering kami po yung backbone ng ekonomiya, kami yung aligi ng ekonomiya. Kung mapapabayaan nyo kami, mapapabaya-bayaan ng ekonomiya. So, yan po yung appeal namin sa mga driver. Pagbutihan po natin ng serbisyo, huwag tayong aasa basta-basta sa mga fake news na may ayuda ng 6.5. Ngayon sa akin, narinig nyo, si DILG Secretary Anthony Noida, anong sabi? 1,000 lang. Pero ang sabi sa atin, 6.5. Napakalayo naman po ng 6.5 sa 1,000. O, yun po. At maraming salamat sa tuwina nandyan po yung CLTV 36 para mabigyan tayo ng update, report, kaalaman patungkol sa programa ng gobyerno. Sir, sa totoo lang po, last year, nag-meet po kami ng DILG. Ngayon, ang sabi po ng DILG, magkakaroon ng oil subsidy po. Ngayon, ang unang sinabi po, lahat ng tricycle driver, unang mabibigyan. Tapos po, pag pangalawang meeting namin po, ang sabi nila naman, dapat lang ang mabibigyan yung may franchise. Pero nung una po, ang sabi nila, mabibigyan lahat, kahit floro, kahit may franchise. Hanggang ngayon po, wala akong natatanggap yung mga miyembro. Hinihintay nila po yun. Ayan ho, inyong narinig ang pahayag ni Kuyang Dan Yumul, ang chairperson ho ng Confederation of Passenger Transport of Central Luzon, at si Kuyang Buboy Miranda, ang tagapangulo naman ng Tricycle Operators and Drivers Association dito ho sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Samantala, ito ho ang susunod na balita tungkol pa rin sa mga tricycle, ano? At muling giniit po ng DILG Central Luzon na dapat ayusin ng mga lokal na pamahalaan ito pong ruta ng mga tricycle. Kasunod ho ito ng pagpapaigting naman ng ban, yung pagbabawal ho sa mga tricycle sa National Highway. At para sa karagdagang detalye kaugnay ng balitang yan, makakasama natin live si Kuyang Paulo G. Santos. Kuyang Paulo, magandang umaga. Ano ba itong sinasabi ng DILG na dapat tugunan ora mismo ng ating mga lokal na pamahalaan? Kuya Justin, matagal-tagal na itong programang ito ng DILG na inaatasan itong mga local government unit na gumawa ng rationalization sa mga ruta ng tricycle. Way back 2020, Kuya Justin, sinabi pa nga ni former DILG Secretary Eduardo Año na magkakaroon ng administrative charge itong mga LGU sakaling hindi maiporma itong parte ng road clearing dito sa ilang mga lokalidad, Kuya Justin, na kung saan itong mga tricycle ay bumabaybay dito sa mga national road, Kuya Justin, na ipinagbabawal naman ng batas sa ilalim ho yan ng Republic Act 4136 o itong the Land Transportation and Traffic Code, Kuya Justin. No? Sinabi ni Director Anthony Noida, ang Regional Director ng DILG, kanilang ikinukonsidera pa rin yung mga pangangatwiran ng ilang lokalidad dito sa Central Luzon. Gawa na rin, Kuya Justin, na itong tricycle talagang pangunahing transportasyon nitong ating mga kababayan sa kanilang komunidad. Nga lamang, kailangan daw talaga magkaroon sila ng Tricycle Route Plan o TRP, Kuya Justin, na kung saan kailangan dapat itong merong lakip na ordinansa na magre-regulate kung saan yung ruta na base na rin dito sa traffic code o itong batas, Kuya Justin, no? Kailangan lamang sila ay yaan daw ang sinasabi ng batas. At sa kasalukuyan, Kuya Justin, na nakikita naman ni Director Noida sa compliant nitong o pag-comply nitong mga LGU, may mga konsiderasyon talaga silang ibinibigay, lalong-lalo na dun sa mga LGU na hindi maiiwasan, Kuya Justin, na yung ruta ng mga tricycle talagang dadaan at dadaan dito naman sa mga national highway. Pakinggan natin ang ating naging panayam kay Director Anthony Noida. Laking challenge sa ilang LGU talaga. Kasi
una, maraming mawawalan ng hanap buhay pagka talagang totally tinanggal mo sila doon sa nakasanayan nilang rota. At yun naman, another is may demand din kasi sa public. But yung responsibility talaga na implement yung mga LGUs po natin. So we keep on reiterating yung mga policy, but sila talaga yung mag-implement. Kailangan may mga ordinansa sila. Talagang dun sa batas, bawal sana, bawal. Kaya lang binibigyan nata ng exemption to some extent yung ibang lugar. Yung ibang walang dadaanan talaga. Pero dapat regulated yung speed at kung saan lang silang parte ng kalsada dadaan. Yan, Kuya Justin, narinig natin ang ating Regional Director ng DILG na kung saan talagang sinasabi niya na meron at merong pagsisiyasat dito sa mga LGU sa Central Luzon kung paano sila tumatalima dito sa ordinansa o dito sa batas, Kuya Justin, na may ibinabang circular itong DILG, Kuya Justin. 2020 pa ito ng maibaba at parte nga ito ng road clearing ng ilang mga pangunahing kalsada dito sa ating bansa. Pero sa mga obserbasyon natin, Kuya Justin, dito sa Central Luzon, partikular na dito sa sentro ng Pampanga o itong syudad ng San Fernando, talagang andyan at andyan pa rin sila sa mga major highway. Itong national road, gaya nitong MNR, Kuya Justin, na makikita natin, andyan itong mga motorsiklo, Kuya Justin, at ang tanong pa nga nila sa atin, nasaan ba yung sinasabi na traffic route plan o itong TRP, tricycle route plan para sa kanila? Kuya Alam mo, Justin. Kuya Paulo, yung siyempre yung ilang nakapanayam natin, ito napanood ko yung ilang interview ni paring Johnny sa mga tricycle drivers. Ang problema nga nila, saan sila dadaan, May isa pa ngang nagtanong doon, alangan namang padaanin daw sila sa dagat, no? So mahalaga na magkaroon nga ng ordinansa gaya nitong sinasabi ng DILG. At actually noong taong 2020, kinontest na rin ng grupong Tricycle Operators and Drivers Association of the Philippines o yung NACTODAP. Ito hong nasabing panukalang ito at o nasabing batas na ito at sinabi na kailangang reviewin dahil hindi nga pare-pareho yung sitwasyon. Kuya Paulo, tabayanan natin yung update kaugnay siguro ng mga ordinansa sa iba't ibang LGU dito sa mga pangunahing lungsod at bayan sa Central Luzon kung ano nga ba yung kanilang magiging tindig sa usapin ng tricycle ban sa National Highway. Kasi ginigit ng DILG, mahalaga ito upang sa ngayon mapangalagaan din yung kaligtasan ng ating mga kababayan dyan sa mga kakalsadahan. At syempre itong sinasabi ng ating mga opisyalis din, karaniwan kasi Kuya Paulo sa mga sumasakay dyan sa mga tricycle, mga estudyante, ginagawang service. Ngayon, may mga na-cover din tayo, hindi naman lingid sa kaalaman ng ating mga kababayan. Itong halimbawa na lamang, itong pinakatanda ko sa Bulacan, ilan ang nasawi dyan dahil matapos Yan mga kaibigan, ang ating pong pag-broadcast, mga kaibigan, ito medyo humina-hina itong ating signal. Shout out sa mga telcos company. Ayan, nag-aabang ng mga balita dito sa Central Luzon. Kayo po mga nakasubaybay sa amin sa CLTV Balitaan, kayo po mga nagtatanong, opo, bukas na usapin nitong tricycle ban at gaya ng binabanggit ni Kuya Justin Dizon, mga kaibigan, na ito monitoring sa pag-comply nito mga LGU, yan ang ating susubaybayan. Bakit kanyo? Ito kasing usapin ito ay may usapin na pang-ekonomiya, mga kaibigan, at dito sa sektor na nagsasabi na teka, kailangan munang reviewin na maigi yung batas na yan kasi kami nagbabayad din naman ng paparehistro sa LTO. May karapatan din kami sa kalsada. Yan naman ang punto de vista nito pong mga yung mga
TODA, no? At gayon na rin sa mga probinsya na may malaking hamon. Ang sinasabi ho kasi ng DILG, malaki yung hamon dito sa Central Luzon. Bakit kanyo? Kayo po mga nakasubaybay ho sa amin, gawa ho mga kaibigan na nandito ho sa Central Luzon, itong tricycle capital, Kuya Justin, no? Dito sa Cabanatuan City. Sa Nueva Ecija, Kuya Paulo. Oo. Sa Nueva Ecija, mahigit 30,000, Kuya Justin, if I'm not mistaken, no? Nasa 30,000 yang mga registered TODA dito naman sa Cabanatuan City. At alam mo ba, Kuya Justin, magbigay lang tayo ng trivia dito sa ating mga nanonood, no? Nasa 1/3 daw nitong mga registered motor vehicle sa bansa ay motorsiklo. Kaya ang katwiran ho nila, mga kaibigan, sila rin naman daw ay may karapatan sa kalsada. At kung sakaling sila naman dadalhin, Kuya Justin, doon sa mga ruta na sinasabi, baka maging peligroso naman daw ang kanilang kalagayan dahil yung mga rutang yun hindi naman talaga roadworthy. May mga ganong mga debate, Kuya Justin. Paulo G, nabanggit mo yung bilang ng mga rehistrado dyan sa Nueva Ecija, yung mga tricycle. Kaya naman napapakamot ng ulo si Kuyang Dan Yumul kagabi nung nakausap ko sa ating programang CLTV 36 News. Si Kuyang Dan Yumul ho, yung narinig nyo kanina, yung chairperson ng Confederation of Passenger Transport of Central Luzon, dahil dun sa bilang ng mga tumanggap ng ayuda, hindi man umabot ng 50, 49 lamang, yung na nakatanggap ho ng fuel subsidy na nagkakahalagang 1,000 piso, samantalang pagkarami-rami ng mga tricycle at mga motorsiklo, dyan sa lalawigan ng Nueva Ecija, Kuya Paulo. Totoo, Kuya Justin, at ang susubaybayan natin dito, kung gaano ba kalaki yung nai-download na funds sa kada rehiyon, Kuya Justin. Dahil sa atin din namang pagsiyasat dito sa LTFRB Region 3, kung nasa proseso nila, hawak nila yung verification, ang sabi, Kuya Justin, nasa main office daw ng LTFRB. Kaya kung paano pa ma-execute yung second distribution, dahil meron daw over-the-counter, Kuya Justin, na tinatawag. Ang proseso, si LGU ang magtitimbre dito sa mga tatanggap ng ayuda at sila naman pupunta dito sa land bank para sumailalim dun sa over-the-counter na pagkuha ng ayuda na ang expect nga nitong mga tricycle driver 6,500, pero ngayon 1,000 piso na lang. So susubaybayan natin, Kuya Justin, kung gaano nga ba kalaki yung pag-allocate ng budget dito sa particular na fuel subsidy para sa mga tricycle. Kuya Paulo, pakinggan muna natin yung ilang pahayag ng mga tricycle driver kaugnay naman nitong sinasabing tricycle ban sa highway. Natin to yung kanilang mga sentimiento. Wala po kaming pagkakitaan na kaya gusto namin pong namamasada dito lang sa, bawal po talaga sa highway. Dalang lang po naman po yung service namin. Kiusap namin, basta ito lang anak buhay namin, ganon. Kahit isang lane lang po, basta hindi naman sagabal sa highway. Yun. Sa gilid lang po ng highway. Dapat bigyan ng daanan. Parang yung bike nga, binigyan ng bike lane Di ba? Dapat bigyan din ng daanan yung Kasi, halimbawa, may estudyante ka, may ihatid ka sa eskwela. Hindi naman pwedeng, kung wala kang pang gasto, siyempre, ihatid mo. Yan ho, mga kabolen, mga kariyon, ang tinig ng ilan sa mga tricycle driver dito ho sa Pampanga, kaugnay ng panukala o itong batas, hindi na ho panukala, batas na talagang sabi nga ng DILG, kailangan ipatupad ng mga lokal na pamahalaan, yung mga LGU, at kailangan gumawa sila ng malinaw na plano kung saan pwedeng dumaan yung mga tricycle. Kasi hindi nga naman pwedeng ipagbawal mo, wala ka namang ibibigay na dadaanan. Sabi nga nung isang na-interview natin, saan dadaan? Sa dagat. Kuya Paulo, maraming salamat sa iyong update at abangan natin yung iba pang karagdagang detalye mula sa LTFRB at sa iba pang mga stakeholders kaugnay ng balitang yan. Mga kabolen, mga kariyon, marami pa may init na balita sa pagbabalik ng CLTV 36. Balitaan atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan at sa iba pang mga nangungunang balita. Ito ho, mga kabalen, good news naman. Sa Angeles City, nakakuha ho ng accreditation ang 7 bachelor programs ng City College of Angeles.
o CCA, mula ho yan sa Association of Local Colleges and Universities Commission on Accreditation o yung ALCOCOA. Ang naturang accreditation na ginawad ho nitong January 17 ay magbibigay ng pribilehiyo sa CCA para ho mag-apply at makatanggap ng mga grants at scholarship ang mga guro, mag-aaral at iba pang miyembro ng kanilang faculty. Makatatanggap din ho ng grant ang kolehiyo para ho sa kanilang research and extension projects, gayon din ang consultative assistance para naman sa internship ng kanilahong mga estudyante. Kabila ho sa mga bachelor programs na tumanggap ng Certificate of Accreditation mula ho sa ALCOCOA ay ang Bachelor of Library and Information Science, Bachelor of Science in Entrepreneurship, BS in Tourism Management, BS in Computer Science, BS in Information Systems, Bachelor of Physical Education, at ito pong Bachelor of Technical Vocational Teacher Education. Ayon ho kay CCA President Dr. Frankie Villanueva, ang kolehiyo po ay sumailalim sa proseso ng akreditasyon noong pong Setyembre ng nakarang taon upang suriin at matiyak ang kalidad ho ng edukasyon sa mga programang kanilang iniaalok. Kabilang umano sa mga naturang evaluation ay ang governance and administration, faculty, curriculum and instruction, student development and services, entrepreneurship and employability, community extension, research, library, laboratories at maging ang physical plant. Bunsod nito, binigyang papuri ho ni Mayor Pogi Lasatin ang CCA. Gayon din ho pagsisikap ng pamunuan, mga guro at mga kawani nito dahil sa pagtataguyod ng mabuting edukasyon o dekalidad na edukasyon sa lungsod. Nangako rin ho si Lasatin na ipagpapatuloy ang pag-angat ng kalidad ng edukasyon ng CCA sa pamamagitan ho ng pagtatayo ng mga karagdagang gusali at silid-aralan para mapaunlakan ang mas maraming scholar at makapag-hire ng mas maraming guro at mas makapag-alok pa ng maraming kurso. Dumako naman ho tayo sa ibang balita upang mapalakas daw ang industriya ng pagsisibuyas sa Pampanga. Dapat umanong higit na pagtuunan ng mga programa ng pamahalaan ang mga magsasaka at hindi po yung mga trader. Ito po ang panawagan ng Magalang Onion and Vegetable Growers Association. Kabilang daw sa kanilang mga pangangailangan yung mga post-harvest facilities kung tawagin, gaya na lamang ng cold storage. May exclusive report si Paulo G. Santos. Sa mahigit 3 ektaryang lupain na ito sa Barangay San Pablo, Magalang, Pampanga, ipinakita ni Roger Santos sa CLTV 36 News ang mga seedlings ng sibuyas na 2 linggo pa lamang buhat ng maitanim. Si Santos ang tumatayong chairperson ng Magalang Onion and Vegetable Growers Association o NOVGA dahil sa magandang kalidad ng lupa na sinabayan pa raw ng nakikiayon na panahon. Tiwala raw si Santos na magiging maganda ang kanilang kita ngayong taon. Right now, parang sa palagay ko, tatamaan natin ngayon. Ang ganda po ng mga tanim natin ngayon dito. Ito po yung sibuyas na pula, 2.5 hectares po ito. Sa banda ron, mga 1 hektarya to, sibuyas na puti naman. Ang puhunan po natin usually nasa 150,000 to 250,000 per hektar. Dahil tila sugal umano ang pagtatanim ng sibuyas sa Pampanga, hindi lamang ang isyu ng mataas na puhunan sa production input ang kanilang problema, kundi pati na ang tila seasonal na price scheme sa merkado na nagre-resulta ng mababang interes ng ilang mga kapitalista at magsasaka na pumasok sa nasabing industriya. Una kaming nagtanim, ang presyo 40 pesos per kilo. Tapos pangalawa kaming nagtanim, may 15 pesos pa nga 20 pesos, 30 pesos. Kaya medyo bumaba ang interest ng mga magsasaka dito sa Magalang. Konti na lang ang nagtatanim. Kung nais daw ng pamahalang panlalawigan na palakasin ang industriya ng sibuyas sa Pampanga, mahalagang pagtuunan ng pansin ang pangangailangan ng mga magsasaka at hindi lamang ng mga traders ayon kay Santos. Dapat po yung market ayusin natin. At the same time,
Yung pong pag-iimbakan, kasi kung sibuyas yan, in particular, yan ang pag-uusapan natin. Dapat po, meron tayong sariling imbakan or cold storage. Sa inisyal na plano ng Provincial Agriculture Office, nakatutok sa bayan ng Santa Ana, Magalang, Arayat, Porac at Florida Blanca ang pagpapalakas ng onion farming and industry. Basta kung makarami tayo ng magsasaka na makapagtanim ng sibuyas hanggang mga 600 hectare, makakapagpatayo po tayo, makakapag-request tayo sa national government para po sa paggawa ng ating cold storage facilities. Ayon kay Jimmy Manliklik, ang Provincial Agriculturist ng Pampanga, patuloy ang isinasagawang orientation program para sa mga magsasakang naisubukan ang pagtatanim ng sibuyas. Sakaling dumami umano ang mga magka-interes dito at kailanganin ng karagdagang pondo, handa umano ang kanilang tanggapan na lumapit sa Sangguniang Panlalawigan para sa karagdagang pondo. So far ngayon, hindi pa kami nakapag-allocate ng budget about sa onion industry. Pero pwede naman po kami mag-realign o mag-request ng supplemental budget para po kung makikita namin na marami talaga magiging interesado sa ating mga magsasaka na magtanim ng sibuyas. Samantala, naniniwala naman ang Samahang Industriya ng Agrikultura na oras na mapalakas ang onion farming sa bansa ay mapipirme sa 120 pesos per kilo ang presyo nito sa merkado. May stabilize natin yung presyo. Siguro yung retail nasa 120. Hindi naman masama yun sa atin consumer. And ang atin magsasaka naka-ani ng 80 to 100 pesos. Pwede na rin yun. No? Kikita na rin ang magsasaka. Sakaling maitulok ang pagpapalakas ng produksyon ng sibuyas sa Pampanga, ito na ang ikatlong probinsya na sunod sa Nueva Ecija at Tarlac na maaaring mag-supply sa malaking demand na kailangan ng National Capital Region. Ako si Paulo G. Santos, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa iba pong balita, napanatili ho ng Clark International Airport Corporation o SIAC ang kanilang ISO 90001-2015 certification matapos hong pumasa sa isang external surveillance audit na isinagawa naman ng TÜV Rheinland Audit Team. Ang TÜV Rheinland Audit Team po ay isang third-party certifying body sa pamumuno ho ni Ramon C. Tapuya at inassess ang sistema ng pamamahala sa SIAC. Gayon din ho yung pagsunod nito sa mga batas, regulasyon at rekisitong kontraktual. Idineklara po ng audit team ang SIAC na no non-conformities, particular ho sa Human Resources Department at Management Information System. Ang ISO certification ay isang international standard na nakatuon ho sa kalidad ng sistema ng pamamahala, gayon din ang resources, assets at corporate values ng korporasyon na higit pa sa customer expectations. Ang SIAC ay isang korporasyong pag-aari ng gobyerno na inatasang bumuo po at mamahala sa Civil Aviation Complex sa loob ng Clark Freeport. Nauna na hong na-certify ang ISO ng ISO 9001-2008 ang SIAC noong 2010 para ho sa International Passenger Facilitation process nito noong panahong pinatatakbo pa ang Clark International Airport o CRK. Ito naman ho para sa mga kababayan natin dyan sa may Kawayan, Bulacan. Fully operational na ho yung City of May Kawayan Dialysis Center o CMDC. Sa lalawigan ho yan ng Bulacan. Kabila ho sa mga naging pasyente sina Cheryl Rebato ng Barangay Langka at Aileen de la Cruz ng Barangay Iba na binisita ho nitong Biyernes ni Mayor Henry Villarica. Kasabay ho ng pagbisita naman ni Villarica ay in-inspection din ang construction ho ng ospital ng May Kawayan sa Bulac Road sa Barangay Malhakan. Katabi ho yan ng CMDC o yung City of May Kawayan Dialysis Center. Para ho sa mga kababayan natin
na may katanungan ukol ho sa dialysis program ng May Kawayan, maaari ho kayong makipag-ugnayan sa kanilang email address na maykawayanddc@gmail.com o di kaya naman ay tumawag sa mga numerong 044-309-7843 o 0908-879-7062. Kabalen, sa ating pagbabalik, eto ho, sinabi ng DILG Region 3 na nanatili pa ring problema sa 572 barangays dito po sa Central Luzon ang illegal na droga. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan, atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan at sa iba pang mga nangungunang balita. Ito ho, nauwi sa pagkakaaresto ng tatlong top most wanted persons sa Central Luzon ang mga ikinasang magkakahiwalay na operasyon ng kapulisan nito pong Lunes, January 16. Napasakabay ho ng mga otoridad ang top 10 most wanted ng lalawigan ng Aurora na si Melchor Coro, 40 years old at residente ho ng Barangay 2 sa bayan ng Maria Aurora. Nahuli ho si Coro sa Barangay Dalanan, lungsod ng Valenzuela, sa bisa ho ng warrant of arrest dahil sa kasong rape. Nasa kote naman sa Pantabangan, Nueva Ecija, ang 31 anyos na si Ronald Musni ng Barangay Santa Maria, Macabebe, Pampanga. Si Musni po itinuturing na top 2 most wanted person ng Macabebe dahil sa kasong paglabag sa New Anti-Carnapping Act of 2016. Arestado rin sa isang operasyon sa Deca Homes, Clark Residence sa lungsod ng Angeles si Brian Da Silva, 22 years old at residente ho ng West Tapinac, Olongapo City. Si Da Silva ay nahaharap din sa kasong carnapping. Sa ibang balita, nananatiling malaking hamon po sa mga lokal na pamahalaan sa Central Luzon ang problema sa illegal na droga. Ayon ho sa Department of the Interior and Local Government o DILG, bagamat idineklara ng drug cleared ang 2,369 barangays dito ho sa rehiyon sa pagtatapos ng taon, 572 barangays pa rin naman ang maituturing na drug infested. 161 naman daw ang mga barangay na naideklara ng drug free. Ayon po kay DILG Central Luzon Director Anthony Nuida, mailalagay sa kategoryang drug-free ang isang barangay kung wala ng drug pusher at user dito. Sa multi-sectoral program ho na kung tawagin ay BIDA program o Buhay ay Ingatan, Drogay Ayawan, obligado ho ang mga lokal pamahalaan na palakasin ang kanilang reporting at maging ang kanilang barangay drug rehabilitation program. Ito'y upang pakitunguhan umano ang mga drug surrendery na sumasa ilalim naman sa reformation program ng Department of Health. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Director Anthony Nuida ng DILG Central Luzon kaugnay ng balitang yan. Sa total barangays natin, 3,102 total drug cleared as of December 2022, 2,369 na po out of the 3,102. Yung remaining na affected po, na ito yung for drug clearing pa, ay 572 barangays. Meron na tayong na-declare talaga na drug-free na 161 barangays. So mataas na po yung percentage ng ating na drug cleared. Pero tuloy-tuloy pa rin po yung drug clearing program. Dito nakatutok ngayon sa remaining na 572 barangays na affected po.
Kaugnay ho ng balitang yan, ito, basahin ko na rin itong ulat ho ni Camille Naganyo ng ating mga kaibigan mula sa PIA o Philippine Information Agency dito ho sa Region 3. Pero shoutout muna kay Director William Beltran at kay ARD Carlo Datu ng PIA at sa lahat ng mga bumubuo po ng PIA Region 3. Ito ho yung ulat nila, kinilala ho ang 18 lokal na pamahalaan sa Nueva Ecija sa katatapos lamang na 2022 Regional Anti-Drug Abuse Council o ADAC Performance Awards. Kabila ho sa mga nagwagi ang pamahalaang panlalawigan at yung mga pamahalaang lungsod ng San Jose, Muñoz at maging ang pamahalaang bayan ng Bungabon, Cabiao, Quiapo, Gabaldon, Gimba, Licab, Llanera, Peñaranda, Rizal, San Antonio, San Leonardo, Santa Rosa, Talavera, Talugtug at Saragosa. Ayon ho kay DILG Director Anthony Nuida, ito ay taunang programa upang bigyang pagkilala ang dedikasyon at mga isinusulong na inisyatiba ng lokal na pamahalaan sa pagsugpo ng iligal na droga sa kanilahong nasasakupang lugar. Ang mga kinilalang lokal na opisyal o lokal na pamahalaan sa buong rehiyon ay dumaan po sa ebaluasyon at naabot ang mataas na functional rating mula po sa ADAC Performance Audit ng DILG. Katuwang ho ang Philippine Drug Enforcement Agency at Dangerous Drugs Board. Tinanggap ng bawat nagwaging lokal na pamahalaan ang isang symbolic marker at cash incentive na nagkakahalaga ng 100,000 piso. Hangad po ng DILG ang patuloy na pagsusulong ng mga programa kontra iligal na droga tungo sa pagkakaroon ng mapayapa at drug-free na mga pamayanan. Kaugnay nito ay inilunsad na ang BIDA program na layunin nga pong maipaabot ang mga advokasya sa buong komunidad na magsisimula ho siyempre sa bawat pamilya, sa mga paaralan at sa iba pang sektor na bahagi ng lipunan. Ito mga kabalin, magsasagawa ho ng satellite registration ang COMELEC sa iba't ibang barangay sa San Ildefonso, Bulacan. Kung saan yan, alamin ho natin sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan atin to. Ito, nagbabalik ang CLTV 36 Balitaan. Ito binabanggit ko kanina, yung registration o yung satellite registration ho ng COMELEC dyan ho sa bayan ng San Ildefonso, Bulacan. Narito po yung schedule mga kabalen o mga karehiyon dyan sa San Ildefonso, Bulacan. At magkakaroon ho ng satellite registration sa January 20 sa Barangay Bagong Barrio. Sa Barangay Pinaod naman, January 21. Sa Barangay Anyatam sa January 26 at sa Barangay Sapang Putik sa January 27. Ayan ho yung mga schedule para ho doon sa mga nais magparehistro at ika nga ay makahabol sa papalapit na barangay and SK election sa Oktubre at mag-update ng inyong mga tala. Ito ho yung mga schedule. Ulitin ko lamang, ngayon pong Biyernes o bukas yan, January 20 sa may Bagong Barrio. Tapos January 21, araw ho ng Sabado sa Pinaod, sa 26 naman sa Anyatam at sa Sapang Putik sa 27. Ano-ano ba yung mga dapat dalhin na mga dokumento para ho magparehistro? Ayan, ipapakita ho namin sa inyo. Pwede ho kayong magdala ng mga student ID o library card kung sakaling wala ho kayong ID. Employees ID, postal ID, senior citizens ID, driver's license,
BIR ID at NBI clearance. At ito naman, kung wala kayo doon sa mga nabanggit, pwede ho kayong magdala ng passport, SSS o GSIS ID, IBP ID at PRC ID, pero kailangan meron ho kayong proof of billing na nakapangalan sa inyo. Gaya ho ng mga bill sa kuryente, tubig, internet at kung ano-ano pa. Yan, umabot ho sa 310 shared service facilities ang naipatayo na ng Department of Trade and Industries Region 3 dito po sa ating rehiyon at pinakinabangan naman ito ng iba't ibang mga kooperatiba na kinabibilangan ho ng mga MSME. Layon daw ng naturang programa o yung SSF program kung tawagin na pabilisin ang produksyon ng mga MSME at matulungan silang magkaroon ng dagdag na pagkakakitaan. Narito pong detalye ng balitang yan. Taong 2030 na maging benepisyaryo ng Shared Service Facilities o SSF program ng Department of Trade and Industry ang coffee farmer na si Gina Caraan Mangalindan. Bago ang naturang programa, ibinabiyahe pa raw nila mga inaning green coffee beans sa Orani, Bataan patungong Batangas upang maiproseso bago ibenta sa merkado. Hindi raw kasi kayang bilhin ng mga gaya ng mga magsasaka ang mga post-harvest facilities para sa kape. Kaya na malaking pasasalamat ni Mangalindan nang makaagapay nila ang DTI sa negosyo. Namataan kami ng DTI, natuwa sila sa amin kasi may kape pala sa Bataan, and then tinulungan nila kami. So from that time, unti-unti nagkaroon ng mindset yung mga tao na hindi na commodity bean ang ibebenta, hindi na yung green bean, ipoproseso na siya. So unti-unti, syempre, mahirap mag-break away 'di ba, sa sistema. Pero lumaban naman yung mga farmer na they need more income, kailangan nila magproseso. With the help ng SSF na nabigay ng DTI, hindi na po kami nagbebenta ng commodity bean na green beans. Lahat po processed coffee na po. Layo ng Shared Service Facilities program na mapaunlad at mabigyan ng mga kaukulang kagamitan ang iba't ibang micro, small and medium enterprises. Ang goal nito ay mabago ang ating mindset ng ating mga MSMEs towards more efficient production, no? Kasi kung dati mga traditional na pangluto lang ginagamit, ngayon ay mas medyo makabago na. Kung ang halimbawa sa pagsangkap ng mga peanut butter, dati kamay lang ginagamit, ngayon makinarya na. At yan ang gusto nating challenge na malagpasan, no, sa ating mga clients, no, na MSMEs sa programang SSF. Sa ngayon ay nasa 310 na ang mga naitayong shared service facilities sa Central Luzon. Kabilang sa mga nakikinabang dito, ang mga karehiyon natin lumilikha ng produkto gaya ng bamboo crafts, kape, dairy, fashion accessories, fertilizer at mga processed food. Ayon sa DTI, higit 7,000 MSME at 60,000 manggagawa na ang natulungan ng SSF program sa rehiyon. Dahil umuno sa wastong kagamitan at pasilidad, umakyat na sa 400% ang dating 50% production ng mga MSME. Kasi nga mula sa mano-mano, nakatanggap kami ng mga equipments, facilities mula sa shared service facilities. Mas napagaan, napadali, mas madami kaming oras na mailalaan sa aming pamilya. Patuloy daw inaayos ng DTI ang SSF program upang higit ito mapalago at mas marami pang makinabang. Unang-una gusto natin, no, na sa darating na panahon, itong mga cooperators natin, no, yung ating mga beneficiary groups, ay ma-manage na po ng sarili nila, na maging independent na po, at mai-turn over na rin po lahat sa kanila, no, yung mga makinaryong ito. At in the future, mapagamit po natin sa iba't ibang mas marami pa, no, ng mga MSMEs, yung ating mga shared service facilities. Ako si J.M. De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Ito ho mga kabalin, inanunsyo ho ni Governor Joet Garcia ng Bataan na magsisimula na ho konstruksyon ng Bataan-Cavite Interlink Bridge sa taong 2024 o sa susunod na taon ho yan. Habang tinatrabaho na raw ng DPWH yung detailed engineering design ng naturang infrastruktura.
may haba pong 32 kilometers ang naturang tulay at nagkakahalaga ng $4.5 billion. Inaprobahan na po ito ng National Economic Development Authority o NEDA. Ayon ho kay Governor Garcia, mapapabilis ng naturang infrastruktura ang travel time mula ho sa Bataan patungong Cavite sa loob lamang ng 30 minuto. Dati 3 oras yung aabutin, ano? At inaasahang magdadala ito ng economic development at syempre maiiwasan ho yung traffic congestion sa Metro Manila. Alamin naman natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Shear line po nakakaapekto ngayon dito po sa may silangang bahagi ng Southern Luzon, kasama na po ang Visayas. Samantala po, northeast monsoon o hanging amihan po nakakaapekto ngayon sa natitirang bahagi pa ng Luzon. Kaya po ang mga lugar ng Bicol Region, Quezon, Marinduque, Romblon, Aklan, Capiz at Northern Samar ay mahula po ang papawirin na may mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng shear line. Ang shear line po ay ang pagkasalubong ng hanging malamig at hanging mainit, kaya po nagkakaroon ng cloud formation at nagkakaroon din po ng mga pagulan. So sa mga lugar pong nabanggit ay posible po ang mga flash floods at landslide. Gayon din po ang Cagayan Valley o Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora, Laguna at Oriental Mindoro ay maulap ang papawirin na may mga pagulan. Ito po ay dulot naman ng kaamihan o northeast monsoon. Gayon din po ang Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon. Magiging kaaya-aya naman po ang panahon, pero may inaasahan lamang po na mahihina mga pagulan sa ilang lugar. At ito po ay dulot lamang din ng hanging amihan o northeast monsoon. Ang natitirang bahagi po ng bansa ay magiging bahagya sa kuminsan ay magiging maulap po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga pulupulong mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng shear line at ng localized thunderstorm. So sa mga lugar pong nabanggit na posibleng magkaroon ng mga pagulan ay pinag-iingat po ang lahat at posible po kasi ang mga flash floods at landslide. Maraming salamat, Kuyang Manny Esguera, para sa iyong weather update. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para sa karagdagang detalye, mangyari lamang ay tumutok kayo sa ating mga social media pages na inyo pong makikitang naka-flash sa inyong mga TV at mobile screens. Kasama pong buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV 36 Balitaan. At ito.